Yo, what's mga LODICAKES? Welcome back ulit sa channel natin. Mentor Neil here. So in the past few weeks ay patuloy pa rin tumataas ang Bitcoin over. Nakita natin na nagkaroon tayo ng consolidation sa lahat ng market. So dito pag-usapan din natin mga konting bullish and may konting bearish din at the same time. So ngayon proceed na tayo sa market mga Lodi. So kung mapapansin nyo ngayon, ang current global crypto market cap is 2 trillion, actually 2.11 trillion na nag-increase ng 1.25% over the last day. At kung mapapansin nyo ay na-break of resistance na niya yung 2 trillion market cap natin. At kung mapapansin nyo dito, ito yon. Meron tayong rejections nung una, 2 trillion siya. Nagkaroon tayo ng short retracement dito sa medyo, sabihin natin dating resistance, ngayon ay medyo support na. Meron tayong momentum papunta sa current resistance na 2.4 or 2.5. So pag-usapan natin ngayon kung aabot ba ito this month. Tapos ang total crypto market volume over the last 24 hours is down by negative 15.1%. So ano nga ba tong volume na to? Ang volume is kung gaano karami ang nagte-trade o nagbabuy and sell between sa mga oras na to. And explain ko sa inyo mamaya kung ano ang epekto ng low traded volume sa market. And currently Bitcoin dominance is 0.07% down over the day. So medyo hindi naman ganun kalaki. At kung titingnan natin yung mga coins na well-perform ngayon, over the last 7 days, meron tayong ADA, mga magagandang galawan pa din, DOT, Solana, tapos meron din dito Luna. Ang Avalanche, I think nag-increase to ng around 200% over the last 7 days. And congrats sa mga naka-AVAX dito, Pancake, Swap, and Atom. So itong Atom na to, kinol ko last week na sabi ko may chance na tumaas, which is nangyari nga. And congrats sa mga naka-ride do sa bull call natin. So far, maganda pa rin yung uptrend momentum natin sa mga altcoins and titingnan natin yung current sentiments ng market. Kung mapapansin nyo, tayo ngayon ay nasa 79 or extreme grid, which is maganda pero may pagka-slight negative din tayo dito. Kasi kung mapapansin nyo, kapag 79, kapag extreme grid tayo, ang ibig sabihin ay due to correction na yung market. Ibig sabihin masyado nang tumataas, masyado nang lumalaki. Ngayon punta muna tayo sa mga bullish news ngayong araw na to. So 3 hours ago meron tayong news na Apple can get into Bitcoin using this strategy. So kilala naman natin ang Apple is a $1 trillion market cap. So Michael Saylor being bullish on Bitcoin is no news. In fact, he has often spoken about digital assets potential to transform payments and become the future of property. At kung titingnan nyo din dito ang Apple Pay Vice President na si Jennifer Bailey, na tinitingnan nila or nasa watch list na nila ang mga cryptocurrency since sabi niya it's interesting and has a long-term potential. Kasi alam natin na yung mga other big companies like Tesla, Square Incorporation, tsaka MicroStrategy has been invested in Bitcoin already. And ngayon, nagkakaroon ng parang ngayon, nagko-convince itong si Michael Saylor na sumali itong Apple. Kasi sabi nga nila dito, if Apple, Google, and Facebook build Bitcoin into their application, they improve their business. And if El Salvador or Cuba or Turkey or Japan and other countries buy Bitcoin, they fix their balance sheet. Tapos kung mapapansin nyo dito, yung crypto users around the globe nearly doubled from 100 million in January 2021 to 221 million in June 2021. So bakit nga ba itong si Michael Saylor ay parang kinoconvince niya yung Apple na mag-invest sa Bitcoin? Kasi ano daw sabi niya, gano'n daw ka-worth yung Bitcoin ngayon kay Apple? Ang sabi niya, worth $3 trillion ang worth ng Bitcoin kapag pinasok ito sa Apple. So anong ibig niya sabihin, paano niya gagawin to? So sabi niya dito kung ano daw meron sa iCloud natin ngayon, 'di ba? Meron tayong videos, photos, documents and mga communication. So ano yung wala sa iCloud ngayon? Ang ating pera. 'Di ba napansin niyo meron tayong Apple Pay pero wala to sa iCloud natin. Kasi kung mapapansin nyo before, sabi niya, what happens when $100 trillion gets slurped out of 20th century property, which is yung land, real estate, gold, bonds, and securities. Ngayon, what happens when $100 trillion gets slurped into digital property? It's got to land on the iCloud or in the equivalent of Android cloud or in Facebook.
Which is, imagine yung mga LODICAKES, kapag yung pwede na tayo mag-store ng pera sa iCloud natin, parang gagawin natin siyang digital storage. Kung familiar ka sa Trezor or yung mga ledger, ito yung parang nag-store kayo ng mga cryptocurrency, NFTs, and para maging safe at hindi manakaw. At sabi ni Michael Saylor, if gagamitin itong iCloud as a storage, magiging maganda ito para sa Apple, lalo na sa future. Imagine yung Apple, mga LODICAKES, isa siyang malaking company, isa siyang pinakamagandang technology sa ngayon, and marami siyang advantage. What if sumama siya sa cryptocurrency? Pero ano bang dahilan bakit hindi pa sila nag-i-invest dito? This could be due to the actions taken by regulators. When Facebook introduced DM, o yung parang cryptocurrency or the current tussle going on between crypto businesses and the SEC. Kung napansin natin na nagkakaroon tayo ng problema sa regulations sa government, and siguro ayaw mo na nilang madamay, ayaw mo na nilang magkaroon ng problema. So nagkakaroon pa ng parang observation, pero we'll see in the future. Napakalaking news nito, mga LODICAKES. Isa pang big news, mga LODICAKES, ay ang PayPal launch crypto services for UK customers. So kung mapapansin nyo dito, beginning this week, residents of the United Kingdom will be able to buy, hold, and sell cryptocurrencies through PayPal for the first time. So ito yung napakalaking milestone para sa big company na ito. Kasi ito yung magiging crypto nila sa services nila, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, and Bitcoin Cash. And ito yung pinaka-una nilang pag-expand ng company sa labas ng United States. Tapos ito pa, mga LODICAKES, PayPal could play a role in increasing exposure to digital assets in the country. It's reported that among all European countries, PayPal penetration is the highest in the United Kingdom at over 2 million monthly active users. So ano ibig sabihin nito, mga LODICAKES? So meron tayo dito more crypto exposure, tulad ng pagdoble ng crypto investors ng Amerika over the past months. Kung mapapansin nyo, kaya lalong tumataas yung Bitcoin, yung prices, dahil marami na nakakakilala nito. Ngayon sabi nila, 37% ng American ay currently nag-hold ng crypto investor nila kahit anong mangyari. Example dito, ang PayPal ay lumang company na at ngayon ay nag-introduce sa crypto, which is good to sa mga crypto community. Tataas yung mga demand, tataas yung volume. At sabi dito, the company is also eyeing developments in decentralized finance or DeFi, which is possible precursor to future integration plans. So, banta-bantay nyo yung mga decentralized finance, mga LODICAKES. Pero di ba nga kamakailan lang ay nagsara ang Binance UK dahil hindi ito na-meet ang registration requirements ng UK, di ba? Kaya ngayon, ang PayPal ay currently working with the regulators in the UK and around the world. So, looking forward tayo dito, mga LODICAKES. I hope maging successful to in the future. So, ano naman yung bearish news ngayon natin, mga LODICAKES? So, Bitcoin buyers could take profits as volume declines. So, ang sabi nila dito, cryptocurrencies were mostly lower on Tuesday as declining volume suggests a pullback is near. So, kamukha na sinabi ko kanina, mga LODICAKES, kung anong bang epekto ng pagbaba ng volume, ay isa dito ay signs ng pullback, mga LODICAKES. Sabi dito, mga LODICAKES, sa mga pro-analyst ng market ay nag-observe. Currently, merong mga iba't ibang bansa na nagkakaroon ng issue sa regulation sa pagbenta ng cryptocurrency, tulad ng People's Bank of China plans to promptly clean up and rectify 11 companies for providing illicit crypto trading activities. Sa Spain naman, merong issued a warning notice for 12 companies, including UOB and Bybit, for providing investment services without being registered with authorities. Meron pa dito South Korea na sabi magkakaroon ng limitation sa mga services nito next month, which is September, mga LODICAKES. A lot of uncertainties na naman ang mangyayari. So dito, mga LODICAKES, kung mapapansin nyo, diba, consolidation tayo sa Bitcoin, and the loss of short-term momentum could trigger a brief period of profit taking. Although kung mapapansin naman natin, Bitcoin mining revenue rise. Miners are experiencing greater revenue as the Bitcoin blockchain's hash rate recovers from July lows. This is a positive sign for the blockchain network and could point out to further Bitcoin accumulation by miners. So more accumulation na naman tayo nangyayari dahil tumaas yung hash rate ng mga miners ng Bitcoin. So may chance pa rin tumaas ang market hanggang umabot ng I think 60. So mamaya titingnan natin sa technical analysis kung ano pwedeng mangyari. So sabi nga nila dito, LODICAKES, if Bitcoin continues to trade higher on declining volume, it can signify an exhausted market and it will probably not be a sustainable move. Tapos sabi pa dito, we want to see a clear uptick in volume if the Bitcoin price jumps
towards $50,000 again. Kapag humihina yung volume natin sa market mga LODICAKES, nagkakaroon tayong mahinang buy and sell dito. Kapag nagkaroon ng low volume mga LODICAKE, it means walang liquidation. So yung mga naka-hold mga LODICAKE, sila yung mangunguna, parang tataas yung price ng market. Pero kapag pag mahina yung volume dahil wala nga nagsisell, ang mangyayari ay mahihirapan yung mga holders na magbenta ng mga coins nila. So kaya kapag tumataas to in the low volume mga LODICAKES ay medyo sign ito ng posible na reversal. So titingnan natin sa chart mamaya kung ano ang mangyayari. So kung mapapansin natin sa market natin mga LODICAKES ay nagkaroon na ng break of structure sa 50,000. And if ditong daily candles natin ay nagkaroon ng close above this 50,000, then maghihintay tayo ng major retracement if ever man bago malaman natin na itong resistance na or itong bagong support na 50,000 ay magiging malakas. Pag nasustain ng mga buyers itong 50,000, then most likely aabot ito hanggang 60,000. And titingnan natin mga LODICAKES, what if nagkaroon tayo ng malakas na sustain dito sa part na 50,000? Then kung ito, for example, ito napansin nyo tumaas yung market, then nagkaroon ng major pullback. Kung susukatan natin to from here to here, kung i-compare natin, kasi move natin dito sa taas, eksaktong-sakto LODICAKES, so pag umabot ito sa 60,000, then magkakaroon tayo ng major pullback sa 50,000. Then most likely, if nagkaroon ng major pullback dito, mangyayari ay tataas na talaga yung market hanggang 100,000 na sinasabi nilang prediction. So far, yung EMA 9 natin, which is yung black, ay currently sinusupport niya pa rin to. And yung consolidation natin, hindi nangyari. Kung titingnan naman natin sa 4 hours, nagkaroon din tayo ng small consolidation dito. Pero mapapansin natin, yung EMA is still respecting, pati yung 21 EMA. Meron tayong crossover na nangyari dito. Tapos currently, nag-skyrocket pa rin yung price ng Bitcoin. So, hanggang saan naabot to sa short term? May chance na dito mga LODICAKES sa part na to. Dito sa area na to, so magkakaroon ng dito sa 53,000. Then after that, may chance na mag-retest siya sa 50. Then consolidation, accumulation to see if this retest is strong sa 50,000. Then most likely tataas to hanggang 60,000. Pero ingat lang kapag nangyari is umangat tas biglang bumagsak ulit sa baba ng 50,000, then may chance na magkaroon na tayo ng short pullback from 50,000 to 40,000. Malaki din chance na hanggang dito na lang yung market sa 50,000, then nagkaroon tayo ng correction dito, pullback. Siguro pagdating sa 40,000, titingnan natin kung kayang i-sustain ng mga long-term holders ito, long-term investors, especially mga institutions. So, antay lang tayo ng price action dito mga LODICAKES. Antay tayo ng break of structure, then retest sa 50,000. Or kung bababa ito, so maghihintay tayo ng consolidation dito sa lugar na to. Kasi kung i-base natin sa wyckoff, pwedeng distribution pace to. Ito yung spring pace kumbaga. Then pwede pang bumaba yung market kung hindi niya masisustain yung pag-break of structure sa 50,000. So ito yung mga token na titingnan natin this week mga LODICAKES. Ang Ethereum, Cake, ICP 1-inch, Atom, EOS, tsaka AVX. Actually, hindi na pala natin titingnan tong AVAX. Lumipad na to. Kung titingnan natin, nagkaroon na ng 200% gain dito. And congratulations sa mga nag-hold dito. Kung mapapansin yung mga LODICAKES saan nagsimula yung pag-pump niya, ay eto. Halos same pattern sila lahat mga LODICAKES. Yung EMA natin na 9 and 21 is bounce. Ilang beses nag-bounce. And after that, nagkaroon na ng pumping, which is di ko naman alam tong AVAX, pero doon sa mga holders nito, congratulations sa inyo. Isa sa mga tinitingnan ko ngayon ay ang EOS. So matagal na tong network na to, and kung mapapansin nyo, nagkakaroon siya ng, so right now, may chance na magkaroon ng cap and handle, pero hindi ako masyadong fan ng pattern na to. Parang masyadong simple, alam nyo ba yun? Parang masyadong napapansin na parang, kasi parang ito lang yung cup and handle lang. Ang alam natin pag cup and handle is bullish. Pero we'll see. Kung mapapansin nyo naman ay meron tayong formation na handle. If nag-bounce ito sa handle natin, may chance na hanggang umabot dito. Pero bullish pa rin to in the long run. So watch out nyo lang tong EOS. Hindi nyo lang na-break itong $6 resistance. Pero if ever man na-break to, then for sure aabot to hanggang $8.
or most likely sa all-time high kasi matagal na itong nasa bearish or matagal na itong sa accumulation phase. Nagkaroon na ng movement from July 19. If ever man, $16 or $15 yung pinaka next move neto. So kay ICP maganda pa rin yung tingin ko LODICAKES. Meron din tayong cup handle na formation na nangyayari. Ito yung current resistance niya sa part na to. Then kung mapapansin nyo ay meron tayong handle formation. And yung yung handle na to nagkaroon ng bounce sa Fibonacci natin na pinlat out natin sa daily. Then nagkaroon ng retracement dito sa 50 and 61.80. Then most likely ito ay aangat pataas mga lodi. So yan, so check nyo lang tong ICP, may chance na umabot hanggang dito 130 if ever man na malagpasan niya itong resistance natin na 76. Isa din sa magiging watchlist natin ay ang 1 inch. Kung mapapansin nyo, meron na tayo 3 beses na malapit nang ma-reach itong strong resistance. Then if magkaroon ng magandang momentum dito, kung mapapansin nyo naman, meron pa rin tayong 9 and 21 EMA support. Ito, kung mapapansin nyo yung 9 natin, napakalakas ng support. May chance na lumipad to. If ever man, hanggang aabot to ng $5 or all-time high na $7.08. So, 1 inch is nagkaroon din ng news to about sa upgrading ng layer 2 protocol nila sa Ethereum. Then, abangan lang natin, watchlist natin tong 1 inch mga LODICAKES. So far, ang malakas din nating si Cake na merong EMA 21 na supporting ay currently na breakup structure na niya itong 21 zone natin. And right now, nagkaroon na siya ng all-time high. Nagkaroon na siya not all-time high. Nagkaroon na siya ng monthly high since nag-drop siya nung May. Ito yung pinaka-resistance niya. Then ngayon may bago na tayong resistance. So abangan natin, malakas ang chance. Lalo na marami nang lumalabas ulit ng mga meme coins, lumalabas ng mga bagong NFT coins. Yung Cake, isa sa mga DeFi exchanges na ginagamit para makabili ng mga coins na ganun. So, wait lang tayo mga LODICAKES. Magandang watchlist din to, si Cake. So, yun lang muna titingnan natin ngayong month na to. And abangan natin this September magkakaroon ng mga maraming uncertainties. So, be ready lang mga LODICAKES. If ever man na magkaroon tayo ng bear signal, then pwede tayo mag-take profit muna. Then buy ulit tayo sa dip. So yun lang analysis natin for this week mga LODICAKES. Maraming salamat sa panonood. Don't forget na hampasin yung like button as always and subscribe lang for more information and more videos mga LODICAKES. So yun lang, Mentor Neil. Peace. God bless everyone.